sarayo na kamay, nakalive kamay yan at bukas sa kalibutan. Ayaw din niyo. Madalat kong kita. Di gahit. Kadakop na mahit. Bait. Tutulong po para magpilihin ko yun.
Okay, sige. Ana, larawan ng prize. Ano ako Opo ko kaya. I know. May napangalan ka. Requested by the audience. Monday night version. Okay.